Okay guys, so punta na tayo ngayon sa conditional structure natin. So if else, or yung if else if, pati switch, i-discuss din natin sila ngayon. So first, ano ba yung nangyayari dun sa if statement? So makikita nyo ngayon dito sa screen, so meron tayong magkaiba na structure. Actually, ito munang una, kung makikita nyo, itong if expression and then statement, kailan to posibleng nangyayari? Kung mapapansin nyo, ito nga sa taas versus yung nga sa baba, ano lang ba yung difference nila? Some of you might say yung statements. Yes, specific yung nilagay ko dyan. Statement lang, isa lang. Ito naman can be one or more kasi statement or statements. Plus, ang pinakamalaking difference ng dalawang to sa structure ay yung curly brace. Kasi pag tinignan nyo, yung nasa taas, wala siyang curly brace. Is it required na merong curly brace? Answer is no. Pwede kayong gumamit ng if statement kahit walang curly brace. Ngayon, dito sa pangalawa or yung nasa baba, makikita nyo, nilagyan natin siya ng curly brace. Sir, anong pinagkaiba nitong nasa taas at nasa baba? You can use the if statement ng walang curly brace kung isang statement lang ang nakalagay. So, immediately after yung if na yon, ito yung kadugtong niya. Pero kung gusto nyong maglagay ng multiple na statements under nung if statement, kailangan nyong maglagay ng curly brace para yun yung pinaka-scope niya. So, yun yung tawag natin sa kanya. So, meron tayo ditong dalawang scenario. So, ito yung if, kung saan para lang siya sa isang expression. Tapos ito, ang pinifilter naman natin dito sa if-else, ang ginagawa naman natin dyan, pwede tayong maghanap ng if papasok sa condition natin na to. Kung hindi siya papasok, else, kaya nga yun yung term natin, lahat ng hindi papasok sa if, sakop siya ng else. So ano ba yung pinagka sinasabi natin na expression? So makikita nyo dun sa structure na nilagay ko, dito sa previous examples, may nakasulat na expression. Pero ano ba yung expression? So, pag sinabi natin expression, so any line that may be equal to true or false. So, i-evaluate yung expression. So, pwede tayong magkaroon ng expression using relational operators or logical operators. So, pag sinabi natin relational operators, so meron tayo dyang greater than, less than, meron din tayong greater than or equal to, less than or equal to, equal tsaka not equal. So, yun yung mga examples natin ng relational operator. Pag sinabi naman natin na logical operator, meron tayong and, meron tayong or, meron din tayong not. So, magkakasama yung tatlong yun. So, dito sa loob ng structure ng if, else, if natin, so makikita nyo, kamukha rin lang naman siya ng if, else, pero meron siyang nakadagdag sa gitna, which is yung else, if. Tapos, kung mapapansin nyo, mortal sin kapag nagko-code kayo, wag kayo maglalagay ng condition. Yung expression is another term for condition. So, yung condition na ilalagay natin, makikita nyo yung if meron, yung else if meron, pero yung else wala. Never pa akong nakakita ng else na may condition. I mean, naggumagana. So, karamihan, kapag sinabi natin na if, else, if, tatanong mo muna, okay ba siya dito sa first condition? Pag hindi, dun siya mag-move sa next na condition. Pag hindi pa rin siya dun, i-generalize na natin siya. Else na siya, dito siya papasok. So, yun yung pinagkaiba ng tatlong to. So, punta naman tayo ngayon sa mga examples. So, mamaya i-discuss natin tong if, else, if structure versus dun sa multiple if na structure. Bubukas tayo ng NetBeans. So, dito sa NetBeans, so meron tayong unang example. So, ayan. Ang if statement natin dito is kailangan nyo mag-enter ng age and then i-evaluate natin kung yung age na yun ay dapat ba mag-stay at home siya. So, dito sa case natin, ang nilagay natin ay kung yung age mo is less than 21, which is yun yung sinabi ng IATF na kailangan magstay ka ng bahay. So, ilalagay natin is stay at home. So, itatry natin i-run yung code natin na to. So, makikita nyo dito, itong part na to is for the input. Itong part naman na to is what we call the expression. Yung expression nga na to will be evaluated and will result into true or false. So, sa case natin na to, gumamit tayo ng relational operator na less than. So, simple lang naman siya. Basic mathematic lang to. If yung age mo ay less than 21, you should stay at home. So, dito sa unang if natin, itatry natin siya. So, irarun natin yung code natin. So, makikita nyo dito sa baba, may nakasulat enter age. So, pag nilagay natin, let's say, ay 19, so magiging
stay at home. And then pagka tinry natin siya i-run ulit, try naman natin paano kung ikaw ay 22. So 22 is greater than 21, kaya ang answer dito is wala. So walang nakalagay. Kasi wala naman tayong sinabi kung anong gagawin kapag hindi ka pasok dun sa first condition. Later on, i-improve natin to. Yun yung sinasabi naman natin na magkakaroon tayo ng else. So, itry lang natin ulit siya. Run natin ulit. So, enter age, gawin naman natin yung 21. So, yung 21 is not less than 21. Pero dahil yun yung condition, so, ang magiging evaluation dito is wala pa din. Hindi pa rin siya stay at home. Kasi, hindi siya less than 21. Equal 21 siya. Okay. So, i-improve natin to ng konti. Ngayon, kung ikaw naman pala ay hindi stay at home, ano yung pwede mong gawin? So, side note, ano bang reason bakit maganda na gumamit ng mga IDE? Kasi, may mga shortcuts kayo, tapos nagkakaroon na rin siya ng auto-completion. Kagaya nun, nagkaroon siya ng auto-completion sa curly brace. Tapos, pagka nagta-type din kayo ng ganito, yan, pwede siya auto-complete na din siya. So, kung ikaw ay less than 21, so you stay at home. Pero kung hindi naman, you can go outside. So, yun yung gagawin natin. So, try natin siya i-run. So, yan. If-else na structure na to. Tapos kung mapapansin nyo, wala tayong nilagay na condition dun sa else natin. So, lagay lang natin ulit. So, let's say 22. So, yan. You can go outside. Pero, sabi ng IATF, kailangan daw ay 21 to 59 yung pwedeng lumabas. So, sabi nga ni Kim Chu, kung ikaw ay nasa below 21 or ikaw ay greater than 59, ayan. So, ang gagawin natin dito is mag-a-add tayo ng isa pang condition. So, kung mapapansin nyo, sa structure ng if-else, kung papasok kayo dun sa first condition or magiging true, ayan, pwede na kayong pwede na i-evaluate na yan. So, either of the two ka lang. I-define nila yun either of the two. Hindi pwedeng pareho na mapupuntahan mo. So, maalin ka lang, either mag-stay at home ka or you can go outside. So, sa example natin na to, gagamitan muna natin siya ng simple na, na if, else if. So, improve natin to. So, gawa natin to ng else if. So, sa else if natin, again, maglalagay tayo ng condition. So, ayan, hindi lang siya nag-auto-complete dito. So, yung else if natin, lalagay natin, age is less than 60. Meaning, yung 21 to 59. So, anong mangyayari dito sa example na to? So, this is without using a logical operator. So, mamaya, ilalagay din natin to. So, sa case natin na to, sa first condition, nang itatackle niyan is lahat ng less than 21. So, dyan siya papasok. Ngayon, ito naman, lahat ng less than 60. So, yun ay 59, pababa. So, some of you will ask, wait lang, i-completohin muna natin pala muna ito. So, ayan, kung ikaw ay less than 60, actually yan, ikaw yung you can go outside. Pero kung ikaw naman ay more than 60 or yung mga senior citizens nga natin, hindi kayo pwedeng lumabas po. So, isang malaking paalala, bawal lumabas. So, i-run natin. Again, minodify na natin to. Ginawa natin siyang else if. So, gagawin natin ulit yung 22. So, we already know na yung 22 nga is okay. So, yan, you can go outside. Pero, ang kaninang tanong natin is paano yung mga senior citizens? So, let's say 65. So, yan, stay at home siya. Tapos, meron pa tayong isang question dito. Paano kung ang ilalagay nating age ay 10? Kasi technically, yung 10 is less than 21 and less than 60 din siya. So, ibig sabihin ba nun, you can go outside kapag 10 yung age mo. Sa evaluation ng code natin, stay at home. So, bakit? Kasi ganito, yung first condition natin acted as a filter na yung lahat ng ages below 21, lahat ng ages below 21 ay bibigyan niya ng prompt na stay at home. So, kung yung 10 natin na value, i-compare sa condition na to, true or false, magto-true na siya. So, dahil nag-true na siya dito sa first condition, hindi na siya mag-move dito sa next one. Unlike yung nilagay natin, let's say na 65. So, earlier, nilagay natin yung 65. Age na 65 is less than 21. True or false? False yun. So, ang gagawin nun, move siya dito sa next na condition. So, dito sa next condition natin, 65 is less than 60. False pa rin yun. Kaya siya lilipat ulit dito sa stay at home. Ngayon, kung titignan naman natin to, meron tayong tatlong cases kasi sa kanila. Yun nga, yung below 21, yung 21 to 59, and yung
greater than 60. So yung mga values na yun actually tatlo siya, pero ang result lang naman nun is dalawa. So sa case natin na to, pwede nating gawin yung may relational operator. So ikikip natin yung code na to. So ano ba yung naging summary natin or conclusion dun sa problem? Kung 21 to 59 ka, pwede kang lumabas. So yun lang yung range. So ngayon, bibigyan natin siya ng condition. So if yung age mo is actually merong iba't ibang way para magawa nga pala to. So hindi naman ibig sabihin na ito lang yung ginawa ko, ito lang yung tama. So merong iba't ibang ways kung paano niyo to magagawa. So ikikip natin ngayon yung ayan, buburahin ko lang muna yung part na to. So ayan, para ang mangyayari dito is yung isa yung you can go outside, tas the rest is stay at home. So ang gagawin natin, so dito sa example natin na to, so meron tayong dalawang cases, either you can go outside or you can stay at home. So ang gagawin natin dito, ano ba yung age para pwede kang mag-stay at home or para pwede kang mag-go outside? So ang sabi nga ng IATF is 21 to 59. So ang gagawin natin dito, kukunin natin yung mga ages na pwede lang lumabas, which is yung age between 21 to 59. So pwede nyo gawin dito is age is greater than or equal to 21 and age is less than or equal to 59. So, yun kasi yung ano natin. So, ito try natin yung code natin na to. So, ibig sabihin yan, meron tayo ditong range na kung ikaw ay between 21 to 59, pwede kayong lumabas. So, lagyan natin to ng example ulit. So, try natin naman ngayon yung 20. So, yung 20, it's definitely less than 59, less than or equal to 59. Pero, stay at home siya kasi hindi siya naging true dito. So, kung dumaan na kayo ng discrete mathematics, yung end, kailangan both of the expressions are true. So, true and true is true. So, ganun dapat. Kaya dito, pag nira natin siya ulit, pag tinry naman natin yung 65 ulit, magiging stay at home. True siya dito sa age is greater than or equal to 21, pero pagdating dito sa age is less than or equal to 59, stay at home. So bakit importante na yung ginamit niya dito is end? So kung ang ginamit natin dito, let's say ay or, magkakaroon tayo ng problema kasi maalin lang doon pwede. So kaya dito sa case natin na to, pag nilagay natin yung 65 ngayon, you can go outside kasi nag-true siya dito sa age is greater than 21. So sa case na ganito na gumagawa tayo ng range, most of the time, ang ginagamit natin na condition or dun sa logical operator natin is end. So, yan yung example natin nung if, else, if. So, again, ito yung previous example natin. So, kung makikita nyo yung previous example, so meron tayo ditong if, else, if, tapos else. Pero dahil nga, tatlong scenario siya, pero in reality, dalawa lang naman yung pwedeng maging result. Ang ginawa natin sa kanya is convert natin siya into an if-else statement, pero gumamit tayo ng logical operator. So, ito yung isa sa mga advantages kapag ang ginagamit yung structure ay yung if statement. So, yan. So, yun yung example natin. So, yung next naman siguro na question natin is, paano ba yung, paano tong if, else, if versus multiple if? Kailan ginagamit yung if, else, if? Kailan ginagamit yung multiple if? Simple lang naman yung kailangan niyong tandaan. So, gagamitin nyo lang yung if, else, if structure kung ang tinitignan yung case or scenario ay kailangan na isa lang yung maging kalalabasan. So, yun yung pinakamadaling palatandaan sa if, else, if. Pero kung ang gagawin nyo naman ay yung multiple if na structure, so ibig sabihin na to, itong multiple if structure na to, pwede kang, kung yan ay tatlo, lahat yung tatlong yun pwedeng mag-true, lahat yun ay pwede rin mag-false. So, ang minimum dun sa multiple if ay 0, ang maximum ay kung ilan man yung condition. Sa if, else, if naman, ang minimum nun ay 1, ang maximum nun ay 1. So, hindi pwedeng mag-exceed sa 1. Laging 1 lang. So, sabi ko nga, ang isang pwede niyong tandaan dyan, ang if, else, if structure ay kapag kayo ay naghahanap ng significant other nyo. So, laging 1. Tapos, ang multiple if naman is when you're trying to look for your friends. Pero kung vice versa yung gagawin nyo, magkaiba yun. Okay? So, ang isang example pa natin na pwede natin gawin dito sa multiple if, let's say, pag kumain kayo, so kakain kayo, halimbawa, gusto nyo ng fries, ng chicken, or kung gusto nyo ng hot fudge. So, pag multiple if, yung ginawa natin sa kanya na structure, pwedeng lahat yun makuha nyo, pwede rin hindi. Kung ang gagamitin naman natin is if, else, if, isa lang sa tatlong yun yung pwede nyong makuha.
either yung spaghetti, yung burger, yung chicken, or yung hot fudge. So, ganun yung pinakaiba ni multiple if tsaka ni if else if.